makulay, masarap pakinggang ingay, Viva Santo Niño! Mabuhay ang bayan ng Mabini! full of energy ng pag-indak at mga palakpak. Ilan yan sa mga nasilayan at natunghayan sa taunang kapistahan ng Mabini dito sa Pangasinan. Bawat kalahok sa parada, all in sa pagbibigay ng saya. So, ang Bailid Dalan is, actually this is the first time that we're going to have this kind of event. Dati-rati kasi street dancing talagang ginagawa namin dito. Ngayon, nag-decide kami this year na Bailid Dalan ang gagawin. So as not to interrupt the academe, the students from their studies. So mas konti kasi yung participants ng Bailid Dalan. Ang Bailid Dalan, it is an activity where the students dance on the streets, showcasing the traditions and culture of Mabini, and especially showing off the art of Balingkagin Festival. Enero kada taon, ipinagdiriwang dito sa bayan ng Mabini ang kanilang Balingkagin Festival. Samahan niyo ako, Roniel, ang inyong travel hati para saksihan ang kasiyahan, pagkakaisa at pagsasama-sama ng mga taga-Mabini at pagpapalakas pa ng kanilang pananampalataya para sa kanilang Patronal and Town Fiesta 2025 dito sa ganda mo, Pangasinan! Simulan na ang pasyalan. Lang-lang, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Lang-lang, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Lang-lang, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat na magpasaya. Lang-lang, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Dalilan Pangasinan. Sinasagisag na rin ang kanilang pista ang pangangalaga sa kultura at tradisyon. Kaya't taon-taon, hindi nawawala ang mga pagtatanghal at performances na nagpapaalala at nagpapakita ng mga sayaw na parte na ng kultura. Kaya po tayo taon-taon nagsaselebrate ng fiesta, syempre para mayroong bonding, mayroong reunion yung magkakapamilya. Kaya syempre yung mga galing sa ibang bansa, umuwi yan para po matunghayan yung ating fiestahan. So, syempre pinopromote din po natin yung ating mga produkto, gaya po ng mais, gaya po ng talong sa ating bayan, na sinusukis natin sa mga balikbayans o sa mga bisita na dumarating po sa ating minamahal na bayan ng Mabini. Ang tema po natin ngayon, syempre nakatuon sa agriculture kasi syempre yun po yung pinopromote po natin sa bayan ng Mabini. Syempre, yung mission natin na ipakita sa tao yung kagandahan ng Balingkaging River dahil yan po yung aming pinagmamalaki. Yan po yung source ng aming buhay, yung aming Balingkaging River. Kaya I hope na mapasyalan at mapuntahan nyo dito sa aming bayan ng Mabini. Maraming salamat po. Sa ating pagbabalik, makikisaya pa tayo sa iba't iba nilang mga aktibidad dito pa rin sa ganda mo, Pangasinan. Kultura Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Kultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory. Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Kultura Splashway. Join
join us now. Come on, Kultura Splashway. Kultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now. Come on, Kultura Splashway. See you there. Kultura Splashway. Balilan Pangasinan. Kasabay ng matibay na pangangalaga sa mga paniniwala sa nakaraan ay ang pagyakap naman sa mga makabagong nagbibigay ng kasiyahan. Gaya na lang ng mga sasakyang ito na ibinida sa kanilang Automoto Show. Bilang isang batang car guy po, gusto ko din pong mapakita yung mga nakalagay po sa sasakyan ko. Kasi isa din po ako noon na nangangarap lang po na magkaroon ng gantong sasakyan at makasali po dito sa Automoto Show. Siguro po nagsimula po sa ano po tayo, inunti-unti po muna bago, kumbaga po isa-isa lang po. Mahirap po talagang magbuo ng sabay-sabay po. Ang nakukuha ko pong satisfaction para sa akin po is nagkakaroon po ako ng mga trophy na parang achievement ko na din po na sobrang kinakasaya ko po bilang isang batang car guy. Para po sa mga kagaya ko naka-modified is be responsible po sa daan. Tsaka wag po nating ipagyayabang kung ano po yung naka-modified po sa ating sasakyan. At always, lagi po tayong magsuot ng seatbelt bago po umalis sa bahay. Dito nga ibinibida ang iba't ibang modelo ng mga four wheels at mga motor. Hinuhusgahan din ang kanilang mga engine modification, paint, stance, interior ng mga sasakyan at pati na rin ang mga konsepto. Simula rin po kami sa pinakamababang, hindi naman agad-agad pag-entry namin champion or what. Nag-umpisa ang naging ko rin lang nung nagbi-build ako, kasi build ko na sarili. Nung mga negative, siyempre sabi ng mga judge, yung pag sasabi nila kung anong pangkulang sa build hanggang sa unti-unti na upgrade. Yun, na mga 4 times na champion na overall. Para sa akin, nakatulong kasi ang pagsali ko sa sa motor show kasi napag-aralan ko na hindi lang mag-modified, dapat ang number 1 safety driving. Kaya nung yun ang laging ginajudge, laging safety driving yung kaya ito pwedeng pangdili. Kaya hindi lang modified, talaga siyang pwede siyang pangdili kahit ginagamit nga service ng papasok sa school na mga 40 kilometers yung tinatakbo. Safe naman siya i-drive. Sa mga nagmo-modified po, number 1 po, laging isipin na hindi lang basta nagmo-modified po, laging iniisip na yung ligtas na pag-drive sa mga pyesa, hindi basta-basta palit po ng palit, basta alam nyong hindi safety siya, okay na ikabit. Hindi lang po basta pyesa pong salpak ng salpak. 12 days yung ating celebration ng 2025 Patronal and Town Fiesta ng Mabini, Pangasinan.
So kami dalawa ni Mayor, nag-isip kami sa haba yung length nung duration ng fiesta. So nag-isip kami ng kakaibang mga activities na mag-cater sa each ng tulad namin ng mga car enthusiast and motorcycle enthusiast na mailabas yung kanilang mga tinatagong yaman ng mga motor, mga kotse. So ayun, naisip namin to gawin para naman magkaroon sila ng chance i-show off yung kanilang mga pinaghirapang builds. Meron ding best engine roar sa mga four wheels at loudest pipe sa mga motor. So as someone na very first timer sa mga ganitong events and show, medyo surprising sa akin itong mga ganitong scenario because medyo masakit siya sa tenga. Although talaga naman ganun yung magiging scenario dito sa show na to. But I'm pretty sure na sa mga mahihilig sa mga motor and mga cars, very entertaining to at kahihiligan nila to. So must try guys. Kasabay ng pagpapakilala ng mga iba't ibang sasakyan ay ang pagpapakitang gilas naman sa isang drift exhibition. It was my first time to experience this car drift. It was an intense experience for me. This car drift was really extreme experience and talaga namang nakakakaba yung exhibition na ginagawa ng car driver kanina and medyo maalikabok lang kanina but it was worth to watch. So, let's go! Kasabay ng pag-usbong ng makabagong panahon ay ang pagyakap naman sa mga new trends. At sa pista ngayon ng Mabini, isa sa mga pinakaabangan, lalo na mga kabataan, ay ang pasiklaban sa sayawan ng mga TikTok trends.
para may showcase ng mga kabataan yung kanilang talento sa pagti-TikTok. And also, syempre, tinuturo po natin na may iwasan ng mga kabataan ang bisyo. Kaya po tayo nagpa-TikTok ngayong araw na ito. Nagulak ng buksa ng pinto. Sayaw ng mga tao ay di kinahinto. Para sa'yo. So, ito po ay nakakatulong para sa kabataan sa maging yung kanilang kalusugan, katawan, at iwas na rin po sa droga. Para naman po mapakita natin na more on strong yung mga bata, hindi lang po sa mga adults, pati na rin po sa mga bataan na nanonood para ma-inspire din po yung iba. Garnering an average score of 94.67%. Steph
bawat paghataw, hinahaluan ng cuteness and facial expression. Trending dito, giling doon na bidang kabataan, bidang bito dito sa kapistahan ng bayan. Let's go! Congratulations! Pagpatak ng gabi, meron din silang hydro party. Sabay-sabay ditong umiindak ang mga residente sa tayaw ng musika. Sa ating pagbabalik, makisaya naman tayo sa mga palarong noon pa may kinagigiliwan na ng karamihan. Mga palarong matatawag na natin Tatak Pinoy. Dito pa rin sa Ganda Mo, Pangasinan. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at their restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Pinoy ka kung alam mo ang mga larong ito. Piko, patintero, sack race, luksong lubid at iba pa. All smiles at enjoy naman ang bawat residente at bisita. So, as a Filipino citizen at bilang isang kabataan po, isang napakahalagang bagay na maibalik po ang lahi sa ating bansa para po ma-restore yung culture. Maganda kasi talagang ganito ang inaano ni Mayor. Palagi kasi datihang laro po ito, kaya maganda po ito sa amin lahat.
isang nanalo din po sa isang game. Itong laro na to para po mapagkaisa po yung bawat barangay o mamamayan po ng Mabini. Sobrang saya dito sa Mabini, Pangasinan. Kitang-kita nyo naman na nag-e-enjoy at nagkakaisa sila. At syempre, manalo man o matalo ang mga sumasali at lumalawak sa mga paligsahan, may sportsmanship pa rin. And this reminds me of my childhood, which is ang sarap lang balik-balikan kasi kanina sumama ako sa Pico at yung tug of war at nag-e-enjoy ako na naging part ako ng community ng Mabini, Pangasinan at syempre ng larong lahi. Isa naman sa mga pinaka-highlights ng pagdiriwang taon-taon ay ang karera ng mga balsa dito sa Balintcagen River. Ang Balsa Race, isa na sa mga tatak ng bayan ng Mabini. Five kilometers ang haba ng tinahak ng mga kalahok sa Balsa Race. For the 2025 Balsa Race, Barangay Magalo! Sila naman yung second placer last year. Receive 25,000 pesos cash prize.
Isa rin ito sa pinakamahalagang parte ng selebrasyon na lalo pat ginaganap ito sa Balincagen River na inihango sa dating pangalan ng Mabini. At for the people who would love to shake their problems off, patok din ang kanilang party na ang Boobs Zumba! Tayo, anong kulay tayo? Let's go, let's go! One side. 1, 2. Good, good. Ready, go. Okay, next, next. Azin, Marky. Okay, next po. Azin, please. Go! Go! Halika. Energy, guys. Go! Isang oras pa na para sorry. Let's go! Tunay ngang Pangasinan's diversity is something. Bawat pista,
Kagaya ng sa Mabini, simple man tignan pero makabuluhan. Kay ganda ng pista ng Mabini, kay ganda mo, Pangasinan! They say love is sweeter the second time around. But I would say traveling in Mabini is sweeter the second time around. The first time I went to this town, I fell in love immediately. From the amazing sceneries, which is a perfect place to relax and unwind, to underrated cave adventures that will surely make you discover more. But the second travel experience here in Mabini hits differently. I fell in love even more. Pero hindi na lang sa mga magagandang lugar, kundi dahil na rin sa mainit na pagtanggap sa amin ng mga lokal ng Mabini. This journey helped me to realize how important gatherings are to our community because it brings so much joy and nostalgia of our childhood. My second Mabini experience helped me also to learn how to preserve our Filipino culture, especially larong lahi, because our inner child will bring the best in us. Furthermore, my Balsa race experience was nothing short of extraordinary because as what the racer did in the race, they had so much patience and perseverance just to win the competition. And even after the competition, the sportsmanship remains. This town will always have a special place in my heart and I will always be proud to be part of this unforgettable journey. Tunay ngang ang ganda mo, Pangasinan.